sorry ass DJ. Tacloban City, di ba merong ganon? So, andito tayo. Wow! Alam mo yun, hindi mo akalain na makapunta ka ngayon kasi una, maulan dito, medyo maulan sa Tacloban. Pangalawa, alam mo yun, thank you to Ibinas family and Heredia family kasi sila yung nagdala sa atin dito at nagpaano sa atin ng sasakyan para makapunta tayo dito. Yan po ang San Juanico Bridge, yan. Yan mismo, so puntahan natin. Let's go! Wait lang ha. Okay, alam mo, anuhin natin, lakarin natin doon. Hanggang doon sa dulo. Joke! Okay, so takbo tayo. Bilisan natin kasi today also is my flight. So later at 5:30. Ngayon around ano na siya, 3:10 na. So bilisan lang natin mag-vlog dito sa sa San Juanico Bridge. So alam niyo ba yung San Juanico Bridge? Binibuild siya for 4 years, right? Nag-start siya 1969 up to 1973. Wow, akala mo talaga alam eh. Pero ni-research ko lang yun sa Wikipedia. So, thank you Wikipedia for the information. Not only with that, yung cost niya, alam niyo ba kung magkano? Umaabot siya ng $22 million, right? Equivalent to 154 million pesos. Wow! So, andito na tayo sa San Juanico Bridge. Naglakad tayo sa gilid. Hindi po siya bawal ditong maglakad. So, alam mo yun, pag nasa gilid ka. Pero, yung sasakyan nyo, na doon lang nakalagay sa bungad. Kasi, hindi siya pwedeng, alam mo yun, mag-park dito sa gitna. Kasi alam nyo ba, na siya, connecting from Samar and Leyte. So, ito yon. Wow! Nakaka-amaze talaga kasi, alam mo yung sinadya talaga nating magpunta rito. So, wow, alam mo yun, makita mo lang yung view, it's already enough for you kasi sa sobrang taas niya, right? Or sobrang haba nung area na yon. So, wow, nakaka-amaze. So, hindi lang yun, may naliligo pa rito. Sa kabilang area, may naliligo doon, yun, kung nakita nyo. Yan, doon. Wait lang ha. Kailangan yung speed limit, nandyan nakasulat. So just 30, right? 30 kilometers, right, per hour. So nandyan siya. Oh, you know. Wow. So nag-start na po pag may dumaan po siyang car dito. So medyo umaalog po yung bridge kaya para nakakatakot din. So binibuild po siya, Nakatakot. Umawak sa gilid kasi nakakatakot pag may dumadaan. So ang tawag niyan, binibuild siya during the time of Marcos. So, alam mo yun, of course, yung president nung time na yun ay kay si Marcos pa. So, alam mo yun, sobrang nice. Wow! So, we are here now sa San Juanico Bridge. Wow! Sobrang haba hanggang doon. Pwede naman doon, pero parang nakatakot. Right? Nandito pa tayo sa gilid. Pero sa side na yun, doon sa kabilang side, kung napansin nyo, doon sa kabilang side na yon may nagsiswimming, so medyo okay naman, wala naman yatang problem as long as you are following the protocols. Oh! Nakakatakot. Nakakatakot may dumaan. So naunahan tayo, 'di ba? Alam ko si Dante Barona is the very famous actor yata dito. Pero nakita ko yung ilalim, natakot ako. Nakatakot. Nakatakot. Pag may dumaan na malaking truck, kasi hindi mo akalain na na parang yumuyugyug yung bridge pag may dumaan. So, definitely pag bawal kasi magstay sila. So, tuloy-tuloy lang yung tuloy-tuloy lang yung biyahe nila. So, yan. Ang ganda pa sana pumunta doon. Can you imagine, yung sa kabilang curve, yung curve na yun, hanggang doon pa. Sobrang haba. May truck. Wait lang. Gumigaywang siya. Gumigaywang. Red, sobrang haba. Red, sobrang haba. So, gumigaywang pag mga malaking sasakyan. So, hindi tayo masyadong tawag niyan,
takot pag mga maliliit, mga motor, mga ganon, hindi masyado. Pero pag mga malalaki, right? Kasi before, tinatry din naming lakarin to before. Kaso nga lang, alam mo yan, hindi pa ako nag-vlog dati. So sabi nung nandiyan na naman, oh! Right? So, dati kasi di man tayo nag-vlog. So, definitely, lang tayo, chill-chill lang tayo. Kung may mga ganito, sobrang bilis yung mga ganyan. Right? So, nagbe-bend siya. So, sobrang galing. Yung structural design niya, sobrang ganda. Right? So, dandahan tayo doon. Color, po siya yung color green. Yung tawag niyan, color green na po siya. So, sobrang nice. Naman, wait lang ha. Kasi umaalog siya pag mga truck. Standby tayo kasi yung mga truck. Oh, may truck na naman. Huwag yung mga truck nakatakot kasi umaalog siya. So, may truck na naman, sobrang bilis. Right? So, pag sobrang bilis yung mga truck dito, nakatakot. Pero, feel ko hindi siya masyadong malalim dito sa may gilid kasi may naliligo nga at saka may mga bangka. So, feel ko super safe naman. Lalo na ngayon sa part na yun, sobrang daming naliligo. Yan, sabi ko nga sa inyo. Pero doon sa kabilang side, wala. Pero, may isla sa gitna ng doon, sa bridge na yun, Yun, may isla. So, hindi siya masyadong Pag ganito ka lang, wow, ang ganda ng ang ganda view. Wow, wait lang, umaalog. Hala, umaalog. Right? Kasi andito yung dalawa. Ito yung Katbalugan at saka right? Katbalugan yun, oh. Wow! Umaalog! Oh my God! Parang roller coaster. Oh my God! So, let's go na. Uwi na tayo. Balik na tayo dun sa sa kabila kasi umaalog na siya. Right? So, thank you at least sa bisita natin dito sa sa anong tawag nito? San Juanico Bridge na boundary ng hindi naman boundary, yung nag-connect ng Samar at saka Leyte. So again, pag kayo dito, pag makapunta ng pwede kayong pumunta pero yung car nyo nakastay lang doon sa gilid. So hindi pwede siyang ipapark pag dito sa may gitna na kasi bawal huminto sa gitna. So gilid lang talaga kayong magstay. So yan, ganyan kahaba po siya. Pero umiikot pa yan dun sa may dulo kasi nga sobrang haba. Wow! Diba? Accomplishment for 2021. Diba? Nakapunta tayo. So, thank you so much again to Ibina's family and Heridia's family for giving us a time to visit here. At saka yung sasakyan nga nilang pinagamit sa atin para ihatid tayo dito at saka diretso tayong ihatid sa airport kasi uwi na tayo back to Manila. So, pandemic pa rin dito, so protocol. Pag pumunta kayo ng Tacloban, ang daming kailangan. Lalo pag dito kayo magstay, right? Ito yung destination nyo. Kailangan ng, wait lang ha, barangay certificate. Ay, no. Acceptance certificate, parang ganun. Barangay acceptance certificate, parang ganun. Yung kailangan, tapos swab. Kailangan mo din yun para makapunta ka rito. But if in case, hindi yun yung destination mo, dito sa tawag Tacloban, so medyo safe. Dito medyo traffic kasi may nakastay rito. Right? So, again, thank you so much for watching with regards to our video. Nakabisita tayo dito sa San Juanico Bridge, right? Thank you. God bless. So, do not forget to like, share, and hit the notification bell for my next video. God bless everyone. Thank you so much. Woo! Nakatuwa at nakapunta tayo dito sa San Juanico Bridge. Okay?
Sorry, it's DJ.